Hindi naman pera dyan. Saan mo gagamitin? Secret. Ha? Pwede ba yon? Ang presidente humihingi ngayon ng 10.14 billion pesos na confidential and intelligence funds for 2024. Ang Vice President naman na Secretary ng Department of Education, 650 million pesos na confidential funds. Ano nga ba ang confidential and intelligence funds? In general, ang intelligence funds ay dapat gamitin lang para sa intelligence at counterintelligence activities na may direct impact sa national security. Ang confidential funds naman dapat para sa aksyon ng civilian government agencies, kaugnay ng national security at peace and order. In general, utos ng 1987 Constitution na i-audit ng COA ang lahat ng pampublikong pondo. Pero ang confidential and intelligence funds hindi dumadaan sa karaniwang audit procedures. At mismong COA ang dating nagsabi, wala silang kapangyarihan ikumpirma kung sa tama ba ito nagagamit. Sa akin, dapat alisto tayo sa paggamit ng perang kinukuha nila mula sa buwis natin. Napakaraming pangangailangan ng mga Pilipino ngayon. Kung ang confidential at intelligence funds ay gagamitin para sa taong bayan, bakit kailangan isekreto?